Binigyang-diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi dapat madaliin ang investigasyon sa anomalya sa flood control projects upang matiyak na mapaparusahan ang mga nagkasala. Anya, kailangan makabuo ng matibay at malinaw na ebidensya bago isampa ang kaso upang hindi ito mabasura sa korte. Dagdag pa ng Pangulo, hindi sapat na magbitiw o matanggal lamang sa pwesto ang mga sangkot dahil nagdulot na sila ng matinding pinsala sa buhay ng mga Pilipino. Giit ni Marcos, patuloy niya isusulong ang pananagutan ng mga nagkasala, anumang posisyon o ugnayan sa politika ang mayroon ang mga ito. Oh no, that's not enough. That's not enough. There is a great deal of damage that has been caused. Not only financial damage or economic damage, but actual damage to people's lives. I mean, it's very simple. A lousy flood control project that collapsed during the flood that killed a family. I mean, how can you live with that? I can't live with it, so I won't live with it. So we'll keep pushing.